Maaromang dala, maganda gamit-gamitin pang araw-araw. Naglagay lang ako dito ng fabric conditioner po, kahit anong scent pwede nating gamitin, kahit kaunti lamang po pagkatapos asin. Dito nga po sa pinakaasin, naglagay lamang ako dito ng 1 tablespoon. At idinirekta ko na rin pong inilagay dito po mismo sa pinaka-fabric conditioner, pagkatapos kumuha rin po ako ng dishwashing liquid. 1 teaspoon po ang aking inilagay. Kahit anong scent po ay pwede nating gamitin, ito'y nakadepende na rin po sa atin. At pagkatapos, naglagay rin ako dito ng vinegar po. Dito nga po sa pinakasuka, tansya lang din ang aking paglalagay. Sa pinagsama-sama, halu-haluin lamang itong mabuti. At sa paghalo-halo ko nga nito, yung pinaka-aroma, napakahalimuyak, napakabango rin talaga ang resulta. Pagkatapos, naglagay rin ako dito ng 200 ml po ng pinakatubig. At sa paghalo-halo ko nga nito, talagang napakabango na rin at perfect rin to pang araw-araw, lalo sa loob ng ating tahanan. Kumuha lamang ng paglalagyan, kahit ano pong pwede nating gamitin, spray bottle, pwedeng-pwede rin po. Pagkasalin-salin ko nga po, shinake ko pa rin po para mas lumabas na rin yung aromang dala. Bagay na bagay, disinfectant, panglinis sa loob ng ating tahanan. Napakaganda rin ito panglinis sa pinakasahig natin. Kahit sa parte po sa loob ng tahanan, disinfectant ang dala dahil na rin sa mga sangkap na ating ginamit. Na nag-iiwan ng mabango at talagang pangmatagalan na hindi rin talaga makakapitan ng kahit alikabok. At nag-iiwan ng aroma lalo na rin sa ating tahanan. Kung hilig na hilig mo rin ang maglilinis ng bahay, pwedeng-pwede rin tong gawin, at yung pinakatimpla, abay pwedeng gayahin. Na hindi rin talaga nalalayo sa mga madalas nating gamit, lalo na rin sa panglinis na hindi rin basta makakapitan ng kahit anong dumi. Thanks for watching guys! Bye!